Isa ka rin ba sa mga naghahanap ng iyong the one ngayong nalalapit na araw ng mga puso? Sa online ang kapit dahil feeling out of time. Doble ingat lang lalo na sa mga nakikilala online para hindi mabiktima ng love scam. Kaugnayan ng mga pamisteryoso o mga pa-fall sa online na red flag umano dahil ang pakay ang makatangay hindi ng feelings kundi ng pera. Yun ang inaasahan natin na mahilig na ang lahat ng tao sa mga gadgets, sa mga social media platforms, yung mga naghahanap ng mga partners online, yun, nauuso ngayon. Kaya nauuso din ang nagiging biktima, lalo't na hindi marunong mag-check ng mga social media platforms, yung mga legit ang mga nagiging biktima natin. Ayon sa PNP Anti-Cybercrime Group, dapat na maging maingat sa paghahanap ng the one lalo na sa online website maging dating apps dahil hindi natin sure kung legit yan. Malapit na ang February 14, so maraming in love ngayon. So bantayan din natin yung mga sarili natin na maging, ang tawag dyan, mapagmatsyag din sa mga social media networks. Huwag makipag-usap ng basta-basta, lalo na kung hindi kilala. Huwag magbibigay ng mga personal informations. So sabi nga natin, do not trust strangers. Paalala ng PNP Anti-Cybercrime Group sa publiko na huwag basta-basta magtiwala sa mga nakikita online at nakikilala online. Bukas ang kanilang PNP hotline kung saan pwedeng mag-report ng kahit anong insidente. Chris Novello, CSN.